Okay, video naman tayo. Kuya doon, para tingnan. Tapos ikaw din. Mamaya ako. Ako bida ulit. Ikaw. Mamaya, ako bida. Sige. Masyado malaki. Abutan na po. Ikaw rin. O, yan na yung mga audience. Talikod sila. Ako di baste. Ako naman! Ako si Basi! Dali lang, wali. Dali. Oh, dali. Yung mukhang tanga doon, Makarin pulog eh. Hoy! Alam mo yung amalimos mo dyan? Ato nga! Ayun! Nagbabasa na si Jose Rizal! Ay, ito kayo ko. Asan? Aquilino! Aquilino! Hindi mabasa! Ay! Uy! May naligaw! Ano? Aw, bakit tinalikuran mo siya? May potok? Pasaway ka!